Meron tayong bagong item. Kala nyo wala akong side mirror, no? Nakatupi lang yan. Kamote side mirror. Angas tignan pag walang side mirror. Ang luwag ng ang luwag ng field of view. Pero kailangan natin to. Kaya yung binili natin ay natutupi. Para bago tayo lumabas ng highway, itataas natin yan. Mamaya na tayo mag-gas pa uwi. Diretso na tayo, alas 8 na. Angas tingnan eh. Pag wala side mirror eh, nakatupi eh. Pero hindi tayo pwede na lawaging wala side mirror. Taas natin to ngayon. Yan. Maganda pala ang field of view na ring side mirror na re. Ma-vibrate nga lang. Yun lang. O diba? Kitang-kita natin ang likod. Ang taas. So yo, kamusta kayo mga friends kung malalupit, no? Andito na naman tayo sa highway. Babiyahe na naman tayo. Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo ngayong mga oras na ito. Sa mga may ride, ingat kayo lahat. Ano bang pwede natin pag-usapan ngayon? Wala man tayong halos mapapag-usapan ngayon. Pag-usapan na lang natin yung mga latest kaganapan sa Pilipinas. Pag nag-ride tayo talaga dapat doble ingat eh. Kasi hindi mo talaga malalaman, hindi mo naman talaga kontrolado yung mga makakasalamuha mo sa kalsada. Lalo na yung mga etomak sa kalsada. Nako, dami niyan. Tapos yung mga maiinit ang ulo, dami rin yan. Pag pinagsama mo yan sa kalsada, karibok na. Hindi mo naman sila maiiwasan eh. Kasi yan dyan na yan sa kalsada eh. Hindi na mawawala yan sa kalsada. Mahirap sila, pinakamahirap iwasan na makakasalamuha sa kalsada. Kasi aminin man natin o hindi, tayo may pagkaganon din naman tayo eh. May mga tao din naman kasi na na ganon din eh. Akala mo lang mga kalmado rin sila sa paligid eh. Pero pagka naka-experience ng ganong bagay, akala mo yung siga din magdadala eh. Kaya nung latest na nangyari dun sa diba? Yung sa Antipolo, yung road rage sa Antipolo. Ang lala nun, which is ang solution lang naman magpakumbaba, diba? Hindi mo naman talaga malalaman kung sino nag-umpisa nun eh. Kasi putol-putol yung clip na nasa social media. Pero one thing lang din naman na mate-take away mo doon, magpakumbaba ka na lang. Kasi kita nyo naman yung nangyari. Ang dahil sa pagiging parang mayabang mo o kaya siga-siga mo, ganun, binawian ka ng buhay. Parang halos wala ka naman masisisi sa both sides eh. Pinagtanggol lang naman nila yung sarili nila. Pero may mali din sila parehas. Nauna yung emosyon. May mga nagsasabi na survival instinct lang daw yung ginawa ng driver ng Fortuner. Which is, tama naman. Ikaw ba naman pagtulungan, di ba? Pero kung usapan talaga ay safety, mas magaling pa, magpakumbaba na lang din kayo parehas, both sides. Magpakumbaba na lang tayong lahat, diba? Kasi wala namang patutunguhan yung away-away na yan, kundi lang din eh, ganyan lang din yung disgrasya. Ako talaga pag mga ganyan, yung kahit lang naman sila, hindi ba, hindi naman siya nasabitan, wala namang naging galos, wala naman siya naging galos sa diba? Kasi kung sa akin lang, ako naman kasi pag may mga ganun na yung sumisingit-singit sa akin, pinagpapasensyahan ko na lang. Hindi naman ako napapaano eh, hindi naman ako nadidisgrasya sa ginagawa nila. Oo, malapit na, pero hindi rin eh. Wala naman nangyayari sa akin masama eh. Pagpasensyahan na lang kaysa lumaki pa, diba? Maging matalino din tayo minsan. Huwag tayo maging chicken. Alam mo ba chicken? Tayo maging manok, tayo maging tandang. Alam mo naman mga tandang, diba? Basta makakita ng kapwa nila tandang, talagang lalaban kung lalaban eh. Wala nang isip-isip, laban agad. Ganon.
Dapat lagi tayo maging matalino sa mga ganyang bagay. Huwag yung emosyon lagi yung inuuna. Kaya tayo mapapahamak dahil sa emosyon na yan Pero alam niyo yung napakaano dun sa bagay na yon. It's a human nature din. Hindi ko naman sinasabi maganda yung nangyari, pero yung isa sa na-realize ko dun sa bagay na yon, dalawang bagay lang siya. It's either kaya mong ibuwis ang buhay mo para sa anak mo, at kaya mong pumatay ng iba para sa anak mo. Di ba? If ever lang na anak nung driver ng Fortuner yung kasama niya, di ba? O pagpalagay na lang natin na kaya mong mamatay para sa sarili mong tawag doon, kaya mong magbuwis ng buhay para sa pinakamamahal mong tao, at kaya mo ring kumuha ng buhay para sa pinakamamahal mong tao, di ba? Yun ay isang key takeaway ko dun sa nangyari na yun. Kaya mong isakripisyo ang buhay mo, maprotektahan lamang yung mahal mo sa buhay, at kaya mo rin pumatay para maprotektahan yung mahal mo sa buhay, di ba? Kasi hindi na lang yun sa yung away na yun, hindi na lang yun sa ego natapakan yung ego mo, ganito, hindi na lang yun dun. Kasi yung pinag-ugatan, nagsumbong yung anak na naka-NMAX dun sa tatay na naka-ADB, di ba? Sabi niya naginigit-git siya nung naka-Fortuner, si tatay magre-react, di ba? Na ginanon yung anak niya. Siyempre si tatay magagalit, emosyon, tataas ang emosyon kasi nagrabyado ang kanyang anak base sa kwento. Tapos nung sinusugod na nila yung naka-Fortuner, yung naka-Fortuner naman gusto niyang protektahan yung kanyang pamilya, yung kanyang mga kasama, mga mahal niya sa buhay na kasama niya dun sa sasakyan na yon. So nangyari, bumunot siya ng baril, di ba? Ano lang din yan sobrang lakas ng pagmamahal at sobrang lakas ng emosyon ng tao. Kaya dapat kapag nasa ganyan kayo sitwasyon, i-assess nyo muna yung sarili nyo. Huwag puro emosyon, di ba? Kalmahan nyo lang lagi. Isa yan sa isa yan sa prime example ng when emotions are high, intelligence is low. Kaya palagi nating pababain yung emosyon natin, pero wag tayong maging emotionless, mga friends. Sinasabi ko lang na lagi lang nating pakalmahin ang ating sarili at any times, anywhere. Easier said than done, di ba? Sinasabi ng iba, madali lang yan sabihin, pero kung ikaw na yun nasa sitwasyon, baka magagawa mo kaya, di ba? Ganun yung sinasabi ng iba. Madali lang daw kasi hindi naman daw ikaw yun nasa sitwasyon. Maraming beses na rin nangyayari sa akin yan, mga friends. May mga nakakasalamuha din naman ako mga ganyan dito. Makikita nyo rin naman yun sa iba kong mga vlog. Pero as long as hindi ako napapahamak, as long as hindi ako nasasaktan, God bless you na lang. Ganun na lang, di ba? Hindi na nga ako nasaktan. Hahanap pa ako ng dahilan para masaktan ang katawan ko, di ba? Huwag na lang. Sakit ng katawan lang din naman ang makukuha mo sa ganyan Kaya yun, mga friends, huwag tayo laging patalos-dalos. Think thrice tayo lagi bago tayo gumawa ng aksyon. Yun lang naman, yun lang naisip kong pwede natin pag-usapan ngayon Wala namang bago sa motor ko. May gusto lang nga pala akong i-shoutout, no, sa mga bagong friends natin dyan. Shoutout. Tsaka shoutout din kay Boss by Roms TV. Nagpapa-shoutout siya. Isa natin siyang subscriber, at ang alam ko ay siya ay nagbablog din. Nakita ko naka-sniper din siya na gloss black. So ride safe sa'yo palagi, sir. Ingat ka lagi. Kita-kit sa daan. Sana magkasalbong tayo paminsan-minsan. Hindi ko alam kung taga saan si sir Basta nagpa-shoutout siya sa akin. So yun, sir, shoutout sa iyo. Good luck on your journey sa pagmamotor-motor and pagmamotovlogging. Maraming salamat sa pag-comment.
So yun lang muna mga friends. Dito ko na muna tatapusin tong vlog na to. Napag-usapan na rin lang naman. Maraming salamat sa inyong suporta sa patuloy na panonood sa aking mga vlog. At sana'y makagala na tayo. Ilang beses ng panalangin nyo na sana'y makagala na So ilan muna mga friends. Maraming salamat. At may konti lang akong paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. Peace yo.